Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dodong. Taong 1965, Claveria, Masbate. May isang baryo sa bayang ito na sobrang yaman sa likas na kagandahan. Napapalibutan ito ng isang malawak na karagatan at berdeng kabundukan. Masagana ang dagat sa mga hatid nitong biyaya. Malinis ang tubig na mas lalong nagbibigay ng buhay, di lamang sa mga isda, kundi sa mga nakikinabang na tao. Pangunahing ikinabubuhay nila rito ay ang pangingisda. Ngunit sa kabila ng mga yamang handog ng kalikasan, ay merong parte na iniiwasan at kinakatakutan ang mga tao. Isang lugar yon kung saan naririnig nila ang mga nakakatakot at nakakarinding tunog ng kamatayan. Tinawag itong ganoon dahil sa tuwing naririnig nilang umaalingaw-ngaw sa gabi ay merong namamatay. Natatagpuan ng mga bangkay malapit sa kuweba. Pinaniniwalaan ng mga tao na may nagkukubling halimaw sa puok na yon. May ilang parte ng mga residente ang sumubok alamin ng misteryo sa kuwebang yon. Ngunit wala naman silang makitang kakaiba kundi mga bato, damo, at sanga ng kahoy. Kalaunay ipinagbawal na rin sa baryo ang pagpunta doon bilang karagdagang pag-iingat sa mga tao. Ngunit may isang nilalang na hindi nagpapasindak. Siya si Dodong, 27 taong gulang. Ang binatang ito ay kilala sa pagiging pilosopo, basagulero at lasinggero. Hindi ito naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan dahil para sa kanya, panakot lamang yon ng mga matatandang di marunong magsalawal. Isang gabi, umalingaw-ngaw na naman ang boses ng binata habang naglalakad pa uwi sa kanilang bahay. Galing siya sa inuman kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa kanyang pag-uwi, ay madadaanan niya ang tapat ng kuwebang kinakatakutan. Habang panay pa rin ang laklak ng dalang bote ng alak, ay napatigil siya kung saan tanaw niya ang nasabing kuweba. Tingnan ko nga kung totoo may nakatira dyan. Sambit nito sa sarili. Nagkataon na kabilugan ng buwan ng gabing yon. Inisip ng binata na isa itong perpektong pagkakataon para patunayan sa sarili na hindi totoong may halimaw sa kanilang lugar. Naghintay siya ng ilang minuto. Ngunit nang makaramdam ng antok, ay inisip na umuwi na lang. Unang hakbang pa lamang niya ay bigla siyang natigilan. May narinig siyang kakaibang ungol. Agad siyang napakubli sa puno nang may mapansing malikot na anino na pumasok sa kuweba na yon. May narinig siyang malakas na mga hagulgol at mga sigaw. Sa unang pagkakataon ay nagsitaasa ng balahibo ni Dodong nang makaramdam din siya ng takot. Hindi pa siya nakakakita ng halimaw, subalit hindi naman niya hinangad ang makakita ng isa. Agad niyang binawi ang una niyang pahayag na aalamin niya ang katotohanan. Hindi pa sinubukan ni Dodong na tingnan kung ano ang tunay na nagaganap sa loob ng kuwebang yon. Pinili na lamang niyang umalis dahil ayon sa mga tao, wag lang namang lalapitan ng kuweba ay maliligtas ang sinuman mula sa hatid nitong sumpa. Ngunit hindi pa man siya nakakahakbang ay nakita niyang palabas ng kuweba ang taong hindi masyadong pamilyar sa kanya. Anong ginagawa ng taong ito dito? Tanong niya sa hangin. Nakita niyang nagpalinga-linga ito.
Nanlaki ang mata ni Dodong nang mapansin ang hawak ng matandang yon. Isang malaking isda na halos kasing laki na nito. Hirap na hirap nitong binubuhat ang isda. Pagkatapos niyang mailabas sa kuweba ang bitbit, ay basta na lamang niyang iniwan ito sa may dalampasigan. Tuluyan ang kinain ng dilim ang matandang yon nang magawi sa parteng kagubatan. Nilapitan ni Dodong ang isdang yon. Balak sana niyang kunin ito dahil tamang-tama masarap na gawing pulutan. Pero nang maamoy niyang bulok ito, ay hindi niya na yun pinag-interesan. Alas 12 na ng gabi ay hindi pa rin dinadalaw ng antok ang binata. Patuloy na nagpapaikot-ikot sa kanyang isipan ang katanungan na kung bakit naroon sa kuweba ang isang matandang lalaki ng 10 oras ng gabi. Posible kayang halimaw yon? Kunway naglaro sa isip niya ang katanungang yon. Pero sinuway niya ang sarili dahil alam niya na mali ang manghusga. Maski lasinggero ang lalaki ay meron naman itong prinsipyo na inaalagaan at sinusunod sa buhay. Ito ay mula pa sa kanyang pinakamamahal na Lola Isidra. Huwag husgahan ng libro sa pamamagitan lamang ng anyo ng pabalat nito. Kinabukasan ay dinalaw niya ang kanyang Lola Isidra at ikinuwento rito ang mga nasaksihan sa kuwebang yon. Agad na paantada ng krus ang matanda, sabay binatukan ng malakas ang apo. Napakatigas ng ulo mong bata ka. Sinasabi ko na sa'yo, ha? Tigilan mo yung mga kalokohan mong yan. Hindi ka na nakakatuwa. Ang sinasabi ng matanda ay ang madalas na pagbubulid nito ng mga kwento o kasinungalingan. Nasanay na kasi, hindi lamang ang kanyang lola, kundi ang buong baryo nila sa paggawa niya ng mga kwento para lamang siya ay makapagpasikat o hindi naman kaya ay maipakita ang pagiging pilosopo nito. Pinilit niya ang kanyang lola na maniwala, ngunit hindi na lang batok ang natamo ng binata. Pinalo siya nito ng hawak niyang walis tambo at saka pinalayas. Dahil hindi niya magawang mapaniwala ang matanda, ay naglakad-lakad na siya para hanapin ang kanyang mga katropa sa inuman. Sa kanyang paglalakad sa baryo, ay may nakita siyang nagkukumpulang mga tao sa isang lumang bahay. Dala ng kuryosidad ay lumapit siya doon. Nalaman niya sa mga katulad niyang usisero na mayroong bagong lipat na albularyo. Pinanood niya ang ginagawa nito. Kasalukuyan nitong hinihilot ang isang babae. Ayos pala rito. May libreng palabas. Napatingin sa kanya ang kanyang mga katabi nang banggitin niya ang mga katagang yon. Agad ay nakaani siya ng matatalim na tingin at mahinang pagmumura mula sa mga yon. Tinawag din siyang bastos dahil ang sinasabi nitong palabas ay ang libreng tingin sa nakalitaw na likod ng babaeng hinihilot. May isang babae ang nagtaboy sa kanya at sinabing hindi raw bagay ang isang pilosopong tulad niya sa lugar. Hindi niya sinagot ang babae dahil natuon ang atensyon at paningin niya sa sinasabi nilang dayong albularyo. Pamilyar sa kanya ang mukhang yon. Inisip niya kung saan niya ito nakita. At biglang namilog ang mata niya nang maalalang nakita niya ito kagabi na siyang lumabas sa kuweba. Nararamdaman kong parang may kakaiba sa lugar na ito. Parang may parte rito na sadyang nakakatakot. Agad naman siyang sinagot ng mga tao at sinabi ang tungkol sa mahiwagang kuweba sa kanilang lugar. Napatango naman ang matanda
Nakakunot ang noo ni Dodong. Wala siyang tiwala sa hilatsya ng pagmumukha ng matandang dayo. Inis na inis siya habang pinapanood ang pagpapakitang gilas nito. At mas lalong kumulo ang dugo niya nang magpakita ito ng anting-anting at sinabing doon niya nakuha ang kanyang galing, lakas at liksi. Ipinagbigay alam din ng matanda sa mga taong naroroon na siya ay 90 anyos na, ngunit kung titingnan ay mas bata ito ng halos 10 taon sa pisikal na anyo. Bumilib lalo ang mga tao sa kanya maliban sa binata. Hilot at alay ang kadalasang paraan ng panggagamot ng albularyong yon. Oy pre, anong ginagawa mo rito? Tara na, nagsisimula na yung ikot ng bote doon kina paring Paing. Ikaw na lang ang kulang. Buti nakita kita rito. Walang salitang naglakad si Dodong. Nagtatakang sinabayan naman siya ng kabarkada niyang si Warlito. Iisa ang naging takbo ng usapan nila sa inumang naganap ng araw na yon. Walang iba kundi ang kakaibang tunog muli mula sa kuweba. Hindi naman halimaw ang naninirahan doon eh. Nakita ko kagabi kung sino. Agad niyang tugon sa mga kasama na nakapagpanganga naman sa iba. Ayan tayo eh. Hindi ka namang kutsero at barbero, pero mukhang may kwento ka na namang bit-bit. Biglang nagtawanan ng mga kasama niya at tuloy-tuloy na inalaska ang binata. Ngunit dahil mukhang interesante ang bit-bit niyang salaysay, ay pinagbigyan siya ng kanyang mga kainuman at sinabing papakinggan nila ang lalaki. Sinabi niyang ang pinagkakaguluhan na dayong albularyo ang nakita niyang lumabas mula sa kuweba at ito ang gumagawa ng kakaibang ingay na naririnig nila. Muli ay pinagtawanan lamang siya at sinabing bago pa lang ang matanda doon, kaya imposible na ito ang may kagagawan sa matagal na nilang kinakatakutang tunog ng kamatayan. Hindi ko alam kung paano nangyari, pero sinasabi ko sa inyo, wala akong tiwala sa taong yun. Tinapik siya ng kaibigan niyang si Warlito at sinabing kulang lang sa espiritu ng alak ang kanyang kaibigan. Agad nitong pinaalalahanan ang lalaki na wag na nitong ipagsabi sa kahit na kanino ang kanyang mga kwento dahil sigurado siya na tulad nila ay hindi ito paniniwalaan ng mga tao. Dahil sa pagiging lasinggero at pilosopo, tsak na mas paniniwalaan nila ang magiging eksplanasyon ng matanda kung sakali mang kumalat ang balita. Ngunit ang sinabing yon ng kaibigan ay hindi pinansin ni Dodong. Ipinagkalat niya sa buong baryo ang tungkol sa nakita. Subalit tulad ng sinabi ng kaibigan niya, walang naniwala sa kanya. Sa kadahilanang wala itong magandang ambag sa baryo, di tulad ng sinisiraan itong dayong matanda. Nakarating sa matanda ang balita na yon. Agad niyang ipinaliwanag ang kanyang panig. Sabi nito, binasbasan niya ang lugar na yon dahil pinamamahaya na ng mga masasamang elemento. Nangako siya sa mga tao na papaalisin niya ang mga masasamang elemento na naninirahan sa pook na yon. Isa lang ang gusto ng matanda. Batay sa pahayag nito, nais niyang mapadalisay ang lugar upang matahimik na ang baryo. Nagyabang pa ang matanda na walang mangyayari sa kanya dahil protektado siya ng kanyang mga bato. Kaya imbis na paniwalaan nila ang kwento ng lasinggero, ay sa dayo sila nagtiwala. Humanga agad sila sa dedikasyon nitong tumulong sa kanilang lugar. Panay pa ang pakiusap nila sa matanda na gawin ito ang makakaya niya, alang-alang sa katahimikan na matagal na nilang inaasam. Mula ng araw na yon ay mas lalong naging agresibo si Dodong.
Halos gabi-gabi itong naglalasing at nag-iingay sa kalye, naghahanap parati ng gulo. Ipinagsisigawan niya sa baryo na hindi siya nagsisinungaling tungkol sa dayo. Ngunit nanatiling bingi sila sa mga sinabi nito. Dahil doon, ipinangako ng binata sa sarili na aalamin nito ang katotohanan. Kaya naman nang muling sumapit ang kinakatakutang pagbilog muli ng buwan, ay naghanda ang binata. Pumuesto ito sa dati niyang pinagtaguan. Samantala ang mga tao naman ay agad na nagsiuwian na sa kani-kanilang mga tahanan. Nagsarado na sila ng kanilang mga bintana at pinto. Nagsaboy na rin sila ng asin at bawang sa loob ng pamamahay. Taliwas sa ginagawa ng kanyang mga kababaryo, ang binatang si Dodong ay matyagang binantayan ng kanyang pwesto. Nagmistulan itong tanod na nagbabantay. At sa tulong ng sapat na liwanag mula sa buwan, ay nakita na naman niya ang pamilyar na anyo. Dumating ang dayong albularyo. Malikot ang ulo nito habang nakikiramdam sa paligid. Nang masigurong walang tao ay agad itong lumakad papalapit sa kuweba. Wala pang 5 minuto ay may lumabas doon. Isa yung malaking ibon na may malapad na pakpak. Ang lumilipad na nilalang na nakita ni Dodong ay parang isang paniking malaki. Linungo nito ang direksyon papunta sa looban. Sa baryo, isang nakakarinding sigaw ang gumising sa tahimik na pamamahinga ng mga tao. Binulabog nito ang matiwasay na tulog ng mga taong nandoon. Nangilabot ang mga taong nakarinig nun. Ngunit dahil sa takot ay walang nagtangkang tingnan kung saan ang galing ang sigaw. Takot silang madamay o mapahamak. Samantala nang makita ni Dodong ang tunay na anyo ng halimaw, ay nagdesisyon itong lisanin na ang lugar. Alam na niya ang totoo tungkol sa tunay na katauhan ng matandang dayo. Hahakbang na sana siya, subalit may narinig itong pumapagaspas na pakpak. Muli siyang napakubli. Sinilip niya mula sa kinaroroonan ng kuweba at pumasok na doon ang halimaw na ibon. Nanlaki ang mata niya nang makitang may hawak itong tao. Nang makapasok sa loob ng kuweba ang nilalang, doon na nagsimulang marinig mula sa baryo nila ang kakaiba at kinakatakutang tunog ng kamatayan. Napagtanto ni Dodong na ang kakaibang tunog na yon ay mula sa pinaghalong iyak ng mga biktima at atungal ng halimaw. Napaiyak sa kanyang pwesto ang binata. Pakiramdam niya ay wala siyang silbi dahil hindi niya matulungan ang kanilang kababaryo na binibiktima na ng aswang na yon. Tumahimik na ang paligid. Nakiramdam ulit ang binatang si Dodong. At sa muli niyang pagsilip sa pinagmamanmanan, ay nakita niyang papalabas na ng kuweba ang matanda. Muli ay may bitbit itong malaking isda na hirap nitong buhatin. Nang marating ang pangpang, doon niya binitawan at iniwan ang bitbit na isda. Umalis itong parang walang nangyari. Muli ay nilapitan ni Dodong ang isdang yon. Sariwa ito kung titingnan. Ngunit ng kanyang hawakan ay malambot ito at lasog. Wala namang sugat ang isda, subalit may dugong bumasa sa daliri ng binata. Ano ang ginagawa mo rito, binata? Halos manlamig at manigas ang katawan ni Dodong nang marinig na may nagsalita sa kanyang likod. Paglingon niya ay nakita niya ang dayong albularyo. Pagkakita rito ay agad siyang kumaripas ng takbo papalayo. Subalit sinundan siya ng matanda
Sigaw ng sigaw ang binata. Humihingi siya ng tulong sa mga kababaryo, subalit wala ni isa ang nagbukas ng kanilang mga pinto para tulungan siya. Mabilis siya at maliksi, subalit kayang-kaya siyang sabayan ng matandang yon. Tumakbo siya papunta sa bahay ng kanyang lola Isidra na mas higit na malapit kaysa sa kanilang bahay. Malayo pa ay nag-iingay na ito. Nagbabaka sakali na marinig siya ng matanda. "Lola, tulong! Hinahabol ako ng aswang!" Paulit-ulit na sigaw ng binata. Narinig niyang lumangit-ngit ang pinto ng bahay na yon. Halos magiba na niya ang pinto nang bigla niyang itulak ito ng mabilis at pabigla rin siyang pumasok. Damuho ka? Gigibain mo ang pinto ko. Galit na sinabi ng kanyang lola. Tinanong siya nito kaagad kung ano nangyari. Isinalaysay ng lalaki ang lahat ng kanyang mga nakita. Naniniwala ako sa iyo, Apo. Pahayag ng matanda na labis na nakapagpanganga sa bibig niya. Sa kauna-unahan kasing pagkakataon, may naniwala sa kanya. Inaya siya ng matanda na doon na lamang magpalipas ng gabi dahil tiyak na nakabantay na sa kanya ang aswang na yon at naghihintay ng pagkakataon para siya ay patayin. Bigla siyang nagulat na may kumatok sa pinto. "Tao po! Magandang gabi!" Boses yun ng matandang dayo. Hindi nila ito pinagbuksan. Nakiusap ang taong nasa likod ng pinto na nais nitong kausapin ng binata dahil gusto nitong magpaliwanag. Ngunit nanatiling pinid ang pinto. Narinig ni Dodong na umusal ng isang orasyon ng kanyang lola at bumuga ito ng hangin patungo sa pinto. Kasunod niyon ang narinig nila ay mga yabag na papalayo. Nakilala ka ba ng taong yon? Tanong ng kanyang lola. Hindi po ako sigurado. Lola, natatakot ako. Anong gagawin natin? Sa di inaasahang pagkakataon, ay muli niyang natikman ang malakas na pagbatok sa kanya ng lola. Parusa yon sa katigasan ng kanyang ulo. Kinabukasan ng pauwi na si Dodong sa kanilang bahay, ay nakita niyang nagkakagulo ang mga tao. Iisa ang direksyong tinutungo ng mga ito at yon ay papunta sa dalampasigan. "Uy, anong nangyayari?" Tanong niya nang makita niyang papunta din doon ang kaibigan niyang si Warlito. Sagot nito, may nakitang bangkay ng babae sa dalampasigan. Nakisabay na siya sa kaibigan niya papunta roon. Nakita nga nila ang bangkay ng kababata nilang si Onang na halos tira-tira na lang. Puno ng kagat ang buong katawan nito at lamog na lamog. Sa nakitang yon ay di napigilan ng binata na bumaliktad ang kanyang sikmura. Nagsuka ito ng nagsuka nang maisip na minsan ay nagka-interes siyang kunin ang isdang bitbit ng matanda. Napatras si Dodong nang makitang papalapit sa umpukan ang matandang dayo. Muli ay nagpasikat ito sa kanilang mga kababaryo. Sinabi nitong hindi aswang ang may kagagawan yon, kundi bigla itong napatingin kay Dodong. Kinilabutan ng binata nang mapansin ang kakaibang ngisi sa mukha nito. "Masamang elemento galing sa dagat. Ito ang nakikita ko." Wika nito pagkatapos bitinin ang sinasabi. Agad siyang tinanong ng mga ito kung papaano maiiwasan ang ganoong mga pangyayari sa baryo nila. Sabi ng matanda
kailangang magtulungan ng mga tao upang hindi na sila muli pang salakayin ng mga halimaw ng dagat. Hiniling nito na sa tuwing sasapit ang pagbilog ng buwan ay kailangang mag-alay sila ng mga buhay na hayop. Agad namang sumang-ayon ang mga tao. Agad din itong inialok ang mga paninda nitong anting-anting na umano'y pangontra sa mga ito. Naubos kaagad ang paninda ng matanda nang magsibilihan ang mga tao dahil sa takot. Tanging si Dodong lang ang hindi bumili ng anting-anting. Sa isip ay sinasabi niyang alam niya ang katotohanan. Walang bisa ang bagay na yon sa totoong aswang. Umalis na siya at umuwi na lang sa kanilang bahay. Magmula nang matuklasan ni Dodong ang misteryo sa kuweba, ay hindi na siya lumabas ng kanilang bahay. Ilang beses na rin siyang inaya ng kanyang mga kainuman, subalit hindi na rin siya sumama. May kakaibang nangyayari sa binata. Hindi na ito makakain at hindi na rin makatulog sa gabi. Nanlalalim na ang kanyang mga mata at nangingitim ang paligid nito. Alalang-alala na ang kanyang mga magulang dahil minsan ay nawawala ito sa sarili. Dinala siya ng kanyang magulang sa dayong albularyo. Agad naman siyang hinilot ng matanda. Tulala lang siya at hindi makapagsalita. Parang walang nakikilala. Nang matapos siyang hilutin ng matanda, ay pinainom ito ng isang basong tubig na inorasyon na ng albularyo pagkatapos ay dinuraan niya. Walang kaalam-alam ang mga magulang ni Dodong na ang nakakadiring paraan ng panggagamot ng matanda ay isa palang uri ng pangyayanggaw o paghawa ng pagiging aswang. Wala silang ideya na inilalagay na nila ang anak nila sa mas matinding kapahamakan. Kinabukasan, tanghali na subalit hindi pa rin bumabangon si Dodong. Ilang beses na siyang kinakatok sa kanyang silid, subalit walang sumasagot. Tahimik lang ang loob nito. Binuksan nila ng dahan-dahan ang pinto at sinilip ang binata. Nakita nilang nakaupo ito sa katre. Nakatulala at malayo ang tinatanaw. Tinawag siya ng kanyang ina para kumain, subalit hindi siya nilingon nito. Maya-maya ay bigla itong napahawak sa tiyan at inireklamo ang pananakit nito. Napansin ng ina na parang lumobo ang tiyan ng binata. Dahil doon ay muli nilang dinala sa albularyo ang anak. At ganoon din ang ginawa nitong estilo ng panggagamot. Pinainom niya ito ng tubig na kanyang nilawayan. Pagka-uwi ay bigla siyang nagsuka ng malapot na laway. Halos umabot ang laway na yon sa kalahating metro na hindi napuputol. Kapansin-pansin na rin ang mabilis nitong pagpayat kahit ilang araw pa lang siyang nagkakasakit. Napapansin ng mga magulang nito na hindi pa rin ito masyadong nakakatulog, lalo na sa gabi. Muli ay sumuka ito ng malapot. Mas lalong natuliro ang mag-asawa dahil sa pag-aalala sa kalagayan ng nag-iisa nilang anak. Dahil sa napansin ng mag-asawa na di talaga kayang gamutin ng albularyo ang kanilang anak, ay ipinatawag na ng nanay nito, si Lola Isidra. Pagkakita sa binata, ay sinabi agad ng matanda na hindi maganda ang nakikita niyang kalagayan ng apo. Pinagalitan niya ang mag-asawa kung bakit hinintay pa nilang lumala ang binata bago siya ipinatawag. At mas lalo itong tumalak ng sinabi ng mag-asawa na inuna nilang ipagamot sa dayong albularyo itong si Dodong. Panayang mura ng lola sa mag-asawa. Sinumbatan niya ang mga ito na inuna pang magtiwala sa ibang tao kaysa sa kanya
na mula noon ay kilala naman nilang isang uri ng albularyo. Natigil lamang ito sa panggagamot dahil pinatigil ng kanyang naging asawa. Agad itong nagpakuha ng isang planggana at pinalagyan niyo ng tubig. Gagamitan niya ng tawas ang apo upang malaman ang totoong kalagayan nito. Umusal ng orasyon ng matanda at sinindihan ng kandila. Nang magsimula ng matunaw ang kandila, ay doon ito pinatulo sa tubig na nasa planggana. At habang natutunaw ang hawak niya, ay may nabubuong imahe. Kinuha niya yon at itinapat sa ilaw. Isang malutong na mura ang namutawi sa bibig ng matanda. Sinabi nitong totoo ang masamang kutob niya sa binata at niyanggaw na ito ng isang aswang. Natuliro ang mag-asawa sa narinig. Hindi niyo ba alam na aswang ang dayong yon at nagkukubli lang sa pamamagitan ng pagkukunwari bilang isang albularyo? Bakit niyo doon dinala si Dodong? Hindi nakaimik ang mag-asawa. Wala silang kaalam-alam na totoo pala ang sinasabi ng kanilang anak. Inabot na ng gabi ang panggagamot sa binatang si Dodong. Walang kaalam-alam ang mga nasa baryo tungkol sa tunay na kalagayan nito. Tila mas nagustuhan pa nga nila na hindi na nila naririnig ang ingay nito sa tuwing nalalasing. Samantala, habang isinasagawa ng lola ang suob sa apo, ay may naamoy silang nakakasulasok na amoy. Lumabas ang ama ni Dodong at nagmatsyag sa paligid. Hinanap nito kung saan ang galing ang mabahong amoy na yon. Nakarinig siya ng kaluskos mula sa itaas ng puno at doon tumambad sa kanya ang isang nilalang na may malaking pakpak. Itim na itim ito katulad ng uwak. Ngunit nang titigan ito ng lalaki, ay nakita niyang may mukha itong kawangis ng sa tao. Nakatingin niyo ng diretso sa kanya. Parang humiwalay ang kaluluwa nito sa katawan dahil sa nakita. Agad itong pumasok ng kanilang bahay at isinarado ang lahat ng mga pinto at bintana. Sinabi nito sa mga kasama na nakita niyang nagbabantay ang aswang sa labas. Nagsimula nang umusok ang suob. Unti-unti na ring natutuyo ang mga halamang gamot na nakapatong sa nagbabagang uling. Ang usok na nanggagaling doon ay itinapat nila kay Dodong. Kasabay ng usok ay ang pagpapainom sa binata ng espesyal na langis na binasbasan sa araw ng Biyernes Santo. Wala pang 30 minutos ay nagsuka na si Dodong. Napansin nila na merong lumalabas na maliliit na balahibo. Napamura ulit ang lola ni Dodong at sinabing napisana ang itlog na ibinaon sa tiyan ng binata. Agad siyang nagmadali dahil anumang oras ay magiging ganap ng aswang si Dodong. Muli ay pinainom siya ng lana at inorasyonan. Nagwawala ito na parang isang asong ulul at umaatungal pa. Pagkaraan ng ilang sandali ay lumabas sa bibig nito ang isang maliit na inakay ng ibong ipis. Napahit-hit ng sigarilyo ang matanda nang makita yon. Agad nitong iniutos sa anak na patayin ang ibon. Hinataw naman niya ito ng kahoy hanggang sa tuluyan ng nadurog. Magaling na si Dodong. Subalit alam nilang mag-anak na di doon nagtatapos ang gera nila kontra sa nagbabalat kayong dayong albularyo. Muling sumapit ang kabilugan ng buwan. Naghanda ng alay ang mga tao. Tinipon nila sa iisang lugar ang kanilang mga hayop na iaalay sa sinasabing halimaw ng dagat. Nang matapos yun ay nagsibalikan na sila sa kanilang mga tahanan at nagpanid ng kanilang mga pintuan.
Samantala ang pamilya ni Dodong ay pinaghahandaan na ang huling laban sa aswang na yon. Gagawin na nila ang plano nila para tapusin na ang kasamaan nito. Nakaabang silang lahat, nagkukubli sa mga puno. Kasama nila si Warlito at iilan nitong mga kainuman. Sumama ang mga ito dahil pinangakuan sila ng ama ni Dodong na magpapainom ito at maghahanda ng masasarap na pulutan kapag natapos ang kanilang misyon. Kaya naman, matyaga silang naghintay at tahimik na nagbantay. Pagsapit ng dilim ay nakita na nila na may naglalakad sa dalampasigan. Yon ang matandang albularyo. Pumasok ito sa kuweba. Maya-maya ay nakarinig sila ng malakas na atungal. Nanlalaki ang mata ng kanyang mga katropa. Doon ay napatunayan nilang di nga nagsisinungaling si Dodong sa mga kwento nito sa kanila. Ilang sandali pa ang lumipas. Lumabas sa kuweba ang kinakatakutan nilang aswang. Kitang-kita ng mga ito ang paglipad nito, papunta yon sa direksyon kung saan tinipon ng mga tao ang kanilang mga hayop. Nanatiling tahimik ang gabi. Akala ng mga tao ay totoong epektibo ang payo ng albularyo, subalit lingid sa kanilang kaalaman na sinisimulan na nitong lantakan ng kanilang mga alay na hayop. Agad na pumunta sa loob ng kuweba ang magkakaibigan. At ayon sa sinabi ng kanyang lola, ay dumampot sila ng bagay sa loob na alam nilang kahina-hinala. May kumuha ng malalaking bato at mga kahoy. Si Dodong naman ay napansin ng isang malaking isda na nakatago sa pagitan ng dalawang bato. Hindi ito gumagalaw. Kinuha niya yon at mabilis nilang nilisan ang kinakatakutang kuweba. Agad silang nagkatipon sa bahay nila Warlito. Hindi sila tumuloy sa bahay nila Dodong at Lola Isidra dahil sigurado silang doon sila pupuntahan ng aswang. Pagsapit ng madaling araw, sa unang pagtilaok ng tandang, ay narinig nila ang malalakas na palahaw ng kakaibang nilalang sa himpapawid. Natakot ang mga taong nakarinig sa kakaibang huni na yon. Pabalik-balik itong lumilipad at sigaw ng sigaw. Natapos lang ang nakakabinging ingay na yon nang sumikat na ang araw sa silangan. Paglabas ng magbabarkada ay muli nilang nakita ang mga nagkakagulong tao papunta sa dalampasigan. Sumunod sila sa mga ito. Nakita nilang pinagkakaguluhan ng mga tao ay ang isang nilalang na may malalaking pakpak na parang sa paniki. At ang pakpak nito ay nagsimula sa kilikili at nagtapos sa tuhod. Wala ring paa ang nilalang na yon. Doon napagtanto ng mga tao na totoo ngang halimaw o isang aswang ang pumapatay sa kanilang baryo. Samantala pagbalik nila sa bahay nila Warlito, ay nakita nilang tinitingnan ng mga matatandang kasama nila ang inipon nilang mga bagay galing sa kuweba. Naroon ang mga bato at kahoy, subalit ang isdang binitbit ni Dodong ay naging isang pares ng mga binti. Pinaniniwalaan nila na ang paang yon ay pagmamay-ari ng dayo. Sinabi ni Lola Isidra na ang matandang yon ay isang aswang na lipad na tinatawag na Iki. Subalit hindi tulad ng manananggal na hati ang katawan nito hindi sa bewang kundi sa tuhod. Iniiwan nito ang parteng yun sa lugar kung saan hindi pinupuntahan ng tao. At bilang dagdag na proteksyon ay ikinukubli rin niya ito sa pamamagitan ng pagbabalat kayo. Ginagawa niya itong isda at iba pa upang di matuklasan ng tao. May kakayahan din ng aswang na ito na linlangin ang paningin ng iba. Napapalitan nito ang tunay na anyo ng mga bagay o maging ang katawan ng kanyang mga nagiging biktima.
Bumabalik lamang yon kapag sumisikat na ang araw. Namatay ang aswang nang di ito nakabalik sa kanyang katawan. Hindi na rin ito nagawang maging tao dahil nawala ang parte ng katawan niyang labis niyang iniingatan. At kasabay ng pagkatuklas sa aswang ay ang pagkawala ng dayong albularyo sa kanilang lugar. Magmula noon ay hindi na muli pang narinig ang nakakarinding mga tunog mula sa kuweba. At ang nangyari ng gabing yon ay tanging kapamilya at tropa lang ni Dodong ang nakakaalam. Hindi na rin nalaman ng mga tao na kailanman ay hindi nagsinungaling sa kanila si Dodong na ang tanging tingin lamang nila ay isang pilosopong lasinggero. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo ba yung lahing nabanggit dito na di ko lang alam kung mali ba ng spelling to o ito talaga yung spell nito. Iki. I-K-K-I. Yun yung spell niya eh. So, hindi ko alam kung ikik ba to o kikik. Basta, yun yung nakalagay kasi rito kaya binasa ko lang. Parang nakita ko na to. Di ko lang alam kung sa Facebook ko ba siya nabasa o kung saan mang parte ng internet na ang nahati sa kanila yung tuhod. Tapos yun nga yung pakpak nila mula kilikili hanggang sa taas ng tuhod. Tapos kinakain lang nito purong mga tao. Hindi ko alam kung bakit pati yung mga hayop na damay sa pagkain. Siguro may mga klase rin sila, di ba? Parang yung ibang aswang, iba't iba yung klase. Iisa tawag, kunyari balbal. Tapos may iba-iba pang kategory. Siguro dito ganun din, no? May iki na kumakain ng karne ng tao, karne ng hayop. May iki na kumakain ng tao lang. May iki na kumakain ng hayop lang. Yun. So, itong lahi na to, ngayon ko lang yata siya nakwento. Pero alam ko, nabasa ko na to. Tungkol naman dito sa pagiging pilosopo tsaka lasinggero ng ating bida. Hindi natin may iwasan yan. Kahit ngayong panahon na to. Na yung nagbago ka na, tao ka na nagbago. Madumi yung nakaraan mo, pero nagbago ka. Yung paningin sa'yo ng mga unang tao, kumbaga first impression ba? 'Di ba? Yun na yun eh. Hindi na talaga mawawala sa iyo yun. Kaya dapat simula pa lang dapat nagpapakitang gilas ka na eh. O ipakita mo talaga kung sino ka. Dito naman kay Dodong sa issue niya, pinapakita naman niya talaga kung sino siya. Kaso nga lang nung may nakita siyang kakaiba, kinuwento niya yun sa iba, siguro yung mga kababaryo niya o kaibigan niya dalang-dala na kasi marami na siyang naikwento na puro bolero lang. Yung wala naman talagang katotohanan. Kaya ending, yung nagsasabi na siya ng totoo, wala nang taong naniniwala sa kanya. 'Di ba? Mahirap talaga yung ganitong sitwasyon ni Dodong. Ako, naiintindihan ko talaga to kasi sobrang dami ko nang nakahalubilo na nangyari sa kanila yung bagay na to. Ending, parang sila pa yung napasama. Kasi nga, sasabihin ng iba, ba't kasi di mo agad sinabi? Sasabihin naman nung nagsabi, sinabi ko na, di lang kayo naniniwala. 'Di ba? So, malungkot yung kwento ni Dodong. Though napatay naman nila yung aswang, pero kasi kawawa naman yung mga namatayan, di ba? Wala namang alam yung mga yun eh. Tsaka yung tungkol dun sa kuweba, bakit kasi hindi agad nila sinunog? Pwede naman ganun. Tsaka si Lola, di ba? Alam naman niya pala kung paano kontrahin. Sana noon pa lang ginawa na nila kaagad. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.